Please greet our friends. Good afternoon po sa lahat ng mga nagpunta para sumuport sa launch ng napakagandang album ni Casey. Sabi ko nga kay Casey, hindi po pwedeng wala ako this afternoon kasi sobrang proud ako sa album na to. Thank you po. World class. Yes. Grabe. Congrats. Yes po. Our first question will come from Ethel Ramos, the Dean of the Philippine Entertainment Industry. Kay Mr. Manalo. Yes po. Mr. Manalo, why would you say na pinaka-supreme si Casey? Kasi po, ako, I can confidently say, talagang sa genre na ginagawa niya ngayon, nag-iisa siya in her game and talagang siya yung the best doon sa field na yun na kung saan siya magaling. Walang maitatapat sa kanya. Yung sa style at sa genre na masasabi natin may mastery si Casey, nag-iisa siya at siya yung pinakamagaling ngayon. So, ayun. Talagang supreme talent, very authentic. And yun, matapang. Ayun, yun. So, I really want to commend Casey for being that outstanding talent na hindi natatakot na gawin kung ano yung dapat gawin. Pag nakikita niyo si Casey kasi talagang nagtatransform siya into something, tapos pagkatapos mag-perform, opo. iba talaga, ibang klase si Casey kapag nag-transform na into that monster of a performer. Talagang mapaproud po kayo. And alam mo na yung talent niya, dadalhin siya sa iba pang lugar other than the Philippine market. So, abangan niyo po yan, yung mga mangyayari pa sa career ni Casey. Parang last statement tayo sinabi ko. Parang thank you na tayo, Sir John. Talagang supreme yun, kasi tinatanong kung bakit na supreme. So, yun, talagang bagay na bagay po sa kanya yung title. Kay Casey, sinadya mo bang ito maging, i-master mo genre? Actually, hindi nga po eh. Pag tinatanong ko kung ano ba talaga yung genre ko, medyo nagpo-pause ako. Kasi kung iisipin, soul talaga yung pinaka-roots ko. Pero kung papakinggan niyo po yung music ko ngayon, parang kumbaga kung ano yung naririnig niyo sa akin ngayon. Ang tawag ko actually sa genre niya is alternative soul. Yeah, soul na may edge eh. So, yun, alternative soul. Yung kumbaga parang in-incorporate ko na po lahat ng mga napakinggan ko, lahat ng mga artists na napanood ko. Every chance I get to learn, I try to always practice. So kung ano mo po yung naririnig nyo sa akin ngayon, parang yun na yung lahat ng mga artists at lahat ng mga genre na napakinggan ko. So kumbaga, I don't want to be boxed in a genre. Kumbaga, kung ano ako as an artist, ito po ako. And hindi, kahit na soul yung roots ko, hindi ibig sabihin ng soul lang yung pwede kong tugtugin. Pwede kong i-incorporate sa soul yung iba pang mga genre. Ayun. Medyo mga malungkot lang mga kawitin na yung kinanta mo sa amin. Gusto ko malaman, break na kayo ng boyfriend. Ay, no po! Ang taas! No! Hindi po, masaya po kami. Pero like, all relationships, hindi naman po palaging, it's not always a walk in the park. Kumbaga, hindi naman titibay ang isang relasyon kung wala kayong mga pinagdadaanan ng mga struggles and challenges. So, kumbaga, ayun po. At pag pinag-uusapan nga namin, napaproud, sabi niya sa akin, alam mo babe, it's a bittersweet feeling na sobrang nahahappy ako na may song ka, na sobrang ganda ng pagkasulat mo, it's the most honest na sinulat mo. Pero nalulungkot ako na sinulat mo yon based on a moment in the past na pinagdaanan namin dalawa. So, ayun, pero we are very happy. Kung ano man po yung mga nangyari in the past, we've all learned from it, and I know mas nag-mature ako, especially sa aming dalawa kasi ako nga po yung first time na nagkaroon ng boyfriend. So, kumbaga, ako yung mas kailangang mas marami pang matutunan about relationships. So, ayun po. Ang last question ko, hindi ba taga Davao ka? Opo. O ngayon, sumusulat ka pala ng mga kanta, no? Yes po. O, kung halimbawa, sabihin sa'yo ni Mr. Manalo, isulat mo nga ng kanta si Presidente Digo.
Anong klase ng awitin ang isusulat mo? Nako, idol na idol ni Casey yan, si Tatay Digo. Siguro, I'd write a song for him, song of encouragement, and song na i-remind siya sa mga bagay na dapat niya gawin at hindi niya dapat gawin. Like, sa lahat naman po yata ng mga politicians, meron dapat song na gano'n na nag-remind sa kanila to always do your best in doing your job, but to always be reminded of your limitations. So, ganun. I am very supportive of the president, and yun naman dapat yata talaga since we elected tsaka actually, him di as ba, our kapag president. free time natin sa studio na Oo, pag-uusapan kahit kami ni Sir John, we have disagreements, but we always, kumbaga, we always engage in an intellectual conversation. Kumbaga, kung meron kami mga disagreements, pinag-uusapan namin ng maayos, bukas kami sa mga utak namin na, ay oo nga po, Sir John, medyo yun nga din po minsan na nalulungkot ako pag nangyayari yun. And at the same time, ganun din si Sir Jonathan. Kumbaga, ayun. So if we'd write a song, maybe yun nga, song of encouragement na gawin niya yung best niya like he always does, and i-remind siya palagi na, there are things that you can't do since you are already the president and you are representing our country. So ganun. Yun po. Very well said. Casey, ang susunod na magtatanong ay ang professor at entertainment editor ng Tempo at ng Manila Bulletin. Walang ba kundi si Professor Nestor Cortero. Hi, Casey. Niyakabahan po ako. Ano yung soul is not a typical Filipino sound, no? Bakit ganito ang naging tema mo? Bago po ako nag-X Factor kasi yun na nga po, nag-ugat siya nung nagka-problema ako sa lalamunan na hindi na ako makabirit. So, I almost gave up music and feeling ko pag hindi na ako makabirit, wala nang mangyayari sa pangarap ko maging singer. And then, ayun, yung iba kong mga friends na nakilala, pinarinig nila sa akin yung kanta ni Lauryn Hill. Si Lauryn Hill talaga po yung pinakauna, kanta nila Lauryn Hill, ganun. Tapos, nabuksan po yung isip ko na hindi lang isang genre ang music. Kumbaga, oo siguro, yun yung ang ballads, power ballads, yun siguro ang pinaka na-appreciate dito sa Pilipinas. Pero, madami pang sangay ang music eh. So, kumbaga parang doon po nag-start, tapos nag-research ako ng iba't ibang mga artists. Mayroong mga indie artists dito sa Pilipinas na sobrang gagaling. So, yun po. Gusto ko po yung gusto kong inaaral yung mga bagay na hindi ko naiintindihan. So, nung narinig ko yung soul, nag-start akong makinig ng soul, parang hindi ko siya nagigets. Parang hindi ko makuha. So, inaral ko ng inaral, pinakinggan ko ng pinakinggan. At hanggang sa natutunan ko na siya at na-learn ko na siyang na-love. At saka parang doon ko po nakita na dito ako, pag kumakanta ako ng soul, hindi ako required bumirit. Hindi ako required mag-belt. I can just be myself. And yun nga yung term ni Sir John, pag kumakanta ako, para lang daw akong lasing. Pag nagre-record kami, pinapatay ko na yung ilaw, tapos sasabihin niya lang ni Sir Jonathan, oh, magpakalasing ka na dyan sa loob ng kanta mo, ganyan. So yun po, parang madami akong mga genre na narinig, pero I think sa soul talaga ako bumabalik at bumabalik kasi yun talaga yung pinakaugat eh. Yung pinakaugat ko as an artist. Kumbaga, lahat ng mga performances ko, doon ako nagsistart pag nagja-jam kami. Nagsistart kami sa soul. At what age did you discover or did you find out na soul ang, sabi mo nga roots mo yan. At what age did this happen? Mga ano po, siguro mga fourth year high school pataas. Ganun, din po ako nag-start. So, Kasi hindi sino na po yung ako mga early nakakabirit. soul artists na gusto mo? Yung mga ano po, pag sila Lauryn Hill, sila India Ari, ganun. Sila tsaka meron din silang mga Aretha Franklin, ganun. Sila po yung mga, tapos hindi lang yung kumbaga, soul din yung roots nila pero may jazz, nakakapag-scat sila na hindi basta-basta. Kumbaga very intricate yung singing nila, hindi lang kumbaga sobrang technical pero pag kumanta din sila ng simple lang, iba yung
parang may hugot galing sa lupa. Parang, So you were probably 16 when you like soul, no? But before that, you had been singing. So Yes po. anong klaseng Celine songs Dion, naman? sir. Celine Dion, Whitney Houston, mga ganon. Biritera talaga po ako dati. Kumukontest ako sa school namin. Tapos, ayun nga, biglang hindi na. So, Sinabi niya si Aretha Franklin daw, Lauryn Hill. So bakit ganyan ang itsura mo? which? Ito? Kasi, Anong soul ka? yung soul, kasi sir, Actually, I think- idea mo yung look, di ba? Oo. Kasi soul, it's something that you cannot see. It's something na nararamdaman mo. At ayun, siguro so with the braids ba? Yung braids kasi mga 3 years ago, I met this African sa Malaysia. Tapos, hindi po, extensions po siya. Kasi short pa po yung buhok ko eh. So ngayon, tapos, ayun, na-appreciate ko ang braiding as an art. Na-appreciate ko yung braiding as something na naging important sa society, na parang you get to mingle with people since gagawin nila yung buhok mo ng ganito kahabang oras. And then, sobrang tagal ko na po siyang gustong gawin, pero gusto ko lang sa tamang panahon. And kung napapansin niyo po, every time na nagbabago ako ng buhok, merong nangyayari. Concert ko, yung divas, yung ganun. Doon ako palaging, hindi lang ako nagbabago ng buhok kasi gusto ko lang magbago. It has to have a meaning every time. So, yun po. KZ, Pa, Davao is a huge city. yes. It has a thriving nightlife. Why did you have to go to Manila and become a singer? Can't you not grow in Davao? Because kailangan ka sa Davao eh. I've been there many times over. If it wasn't for X Factor po, I wouldn't move to Manila. Ganun po. As in, the first time po na sumakay ako ng aeroplano papuntang Manila was also for a competition. And I never went to Manila for vacation or something because kumbaga parang nung time na yun, we did not really feel the need to. Parang lahat ng mga gusto namin puntahan, nandun na sa amin. So ayun po, nandito din po kasi ako pumunta ako dito sa Manila just for X Factor. And then after that, kaya po ako nandito na, kasi nandito naman din po yung work ko. Pero every single time I get the chance to go home, umuwi po talaga ako. Kasi iba po talaga ang buhay probinsya. Iba po ang peace na nararamdaman mo pag nasa probinsya ka na gumigising ka ng mga ibon lang narinig mo. Yun po. Won't you want to come back to Davao and start something there? Maybe po, pero kasi kumbaga hanggat hindi ko pa nabibuild ng todo yung binibuild ko dito sa Manila. You're building a house, a building, or Hindi po, yung building my dreams. Kumbaga, I'd like to believe na kung ano man po yung nangyayari sa akin ngayon is just the start of something bigger na pinaplano ng Panginoon sa akin. So, yun po muna yung tututukan ko. Tapos pag medyo okay na po, then maybe I can go back home, visit home, and help other artists like myself dati na takot na feeling hindi magkakaroon ng chance dito sa Manila, hindi magkakaroon ng chance sa music industry. Parang ganun. So kumbaga, siguro, parang pag sumakay ka ng aeroplano, pag bumaba yung oxygen masks, i-oxygen mask mo muna yung sarili mo bago ka tumulong sa iba para mas makatulong ka. So ganun. Parang ganun po muna. Bibuild ko po muna ng todo yung... okay, thank you. Tsaka kahit naman po saan ako pumunta, Dabawin niya po ko, digusenya po ko. Nung makakita ako ng Bisaya, nagbibisayaan kami talaga. Thank you, Tito Aiza, the Thank you editor po. of the Manila Standard and the president of Speed. Manay? Ano daw ang speed? Ngayon, ang gusto ko itanong, Casey, nakamit mo na si President Duterte. Hindi pa nga po eh. Dapat may, last year yata, parang exactly mga, sige, parang mga last year ako. Inimbitahan ako to perform doon sa parang malaking show doon sa Davao para, kumbaga parang show para sa lahat ng mga supporters niya. Kaya lang po hindi ako natuloy. Pero yun po sana dapat, yung first time.
Well, kaya kita... Nakita ko na po siya sa personal, pero yung talagang I was introduced to him, hindi pa po. I wish. Yeah. Ngayon, kaya tinanong. Kasi si Aisa is a personal friend ni Bastet. Statement. Nako. Patay na yun. Okay, ang susunod na magtatanong ay ang editor ng Bandera at isa ring power belter. Wala iba kundi si Irvin Santiago. Sample. Manila tuloy. Casey, tanong ko lang, may mga insecurities ka pa rin ba ngayon bilang performer? Pag nagpo-perform po ako, wala akong pakialam sa mga tao eh. Pero off stage, syempre naman po meron pa rin. Pero kumbaga, tinatry mong i-battle yun one day at a time. Kasi syempre, ang dami-dami mong nakikita mo, sana ganyan ako. Sana ganyan kahaba yung legs ko. Sana ganyan ako kaputi. Alam, pag nakikita ko si Liza, lahat na lang. Lahat na lang siya na. Ganon. Pero kumbaga, meron pa rin. Pero tinatry mo palagi na i-accept kasi that's who you are as a person and it makes you unique. It makes you who you are. At kilala ka ng mga tao as... Ako kilala ko ng mga tao na yung pandak na Bisaya na pag kumanta parang luka-luka. Tanggap ko na yun. So, ayun, siguro po may mga ganon. Pero hindi na, compared dati, hindi na siya ganon kabigat sa akin na umiiyak ako na dito ba yan dito sa show business? Di ako bagay dito kasi ang liit ko. Ganyan. So may mga moments kang ganun dati, talaga nagka-cry ka? Yes po, lalo na po pag halimbawa, like ASAP, performance-wise, feeling ko after, Kuya, parang ang ganda ng prod namin, parang ang saya, parang ang perfect lahat ng harmonies namin. Tapos pag baba ko ng stage, pag magbukas ako ng phone, ang dami kong bashers dahil sa itsura ko, dahil pandak ako, dahil hindi ko kamukha yung mga tao na normal nilang nakikita sa television. So, ayun, parang ganun po. Pero, kumbaga, hindi na, ngayon ko na lang parang natatanggap na you can't please everybody. Sobrang tagal na niya na saying, pero kumbaga, if i-apply mo sa sarili mo, mahihirapan kayo. Kasi syempre, as a person, gusto mo na masaya yung mga tao sa'yo. Pero since we are people na who are always in front of the camera, nakikita kami ng lahat ng mga tao, meron talaga po silang sasabihin. So, iniisip ko na lang na I'm doing this for the people who really believe in me. And kung ano man po yung nakikita nila sa akin, ako yun. So, bahala na sila, di na po sila nagpapakain sa akin. Tama. Next question ko, AZ, kung may plano ka rin bang umarte or maging ano? Lahat po ng paraan na pwedeng kumita, papatulang ko po yun, sir. Hindi, pero seryoso po. Siguro mga a year ago, nag-undergo ako ng acting workshops kasama yung mga star magic artists. And na-appreciate ko yung acting as an art. And I hope na if mabigyan man po ako ng pagkakataon, sana mabigyan nga po ako ng pagkakataon kasi I'd love to try acting. Pero syempre music pa rin po yung ano ko. Pero yun nga, every chance I get, kailangan kong i-grab kasi hindi lahat ng chance na binibigay sa'yo at tapos tinatanggihan mo bumabalik. So, at least hindi man ako magsisi na hindi ko ginawa yung isang bagay. Thank you, Thank you Ace. po. Eto, Hindi po kayo sumampol. Irvin sample daw. Siya ang songbird ng entertainment press. Ayan. And speaking of acting, eto naman, graduate ng Ivana Shubok School of Acting sa Star Magic. Walang iba kundi si Michael Almacen of Big Speaks. Happy karga. Ano pala, tawag na ito, trivia, nung nasa X Factor pa ako, ang hinahanap ko palaging comment sa performance kay Big Speaks. Pag feeling ko, pag-approve sa kanya, sinasabi na, tingnan mo kung okay si Big Speaks sa'yo. Correct. Mga 5 years ago yun.
Super fanay ako nito. Ay, thank you. Tatanong ko, napanood kita sa probinsyano kagabi. Buti nakaligtas ako. Oo nga, sabi ni Vice Ganda, pumunta ka pa, nakita mo na ng may ano. Nag-reply nga ako sa kanya, sabi ko, ate, kailangan ko kumita. How was it feel to be part of the teleserye, yung eksena na yun? Inakainan takes kayo. One take lang naman kami. Tapos parang yung scene kasi sumasayaw-sayaw. Pero yun nga, parang shinote namin yung scene na yun ng mga 2:30 AM na yata, parang ganun. So, kinakabahan na ako ng mga kasi pag mga midnight onwards, pumapalya na yung boses ko niyan. Parang pag natulog yung boses ko, baos talaga. So, kinakabahan ako. Tapos nandun pa naman sila lahat. Sila Kuya Coco, yung mga main characters, nandun lahat. So, ayun, nakaka-excite kasi first time ko mag-appear sa teleserye, ganun, as myself. Ganon. May budget sila Cardo. Oo, tapos tatlo kami no, Daryl Ong, Gary V. Gary pa lang. May Abog. si Cardo. Oo, kaya lang ako yung iniwan nila dun sa may bomba-bomba. Di ba sinasabi ko nga palagi, pag pinapatugtog yung version ko may namamatay. Tapos, nung sinabi sa akin ni Ate Cares, nakakanta ako sa kasal, sabi ko, wow, finally, happy ending. Masaya yung scene, nakakantahan ko. Tapos may pabomba pala. Oo, so, ayun, buti, parang hindi naman yata sasabog. So, aaway ko na lang sila, Cardo, sinabi ko naman sa inyo, may mamamatay pag version ko. Kasalanan nyo na yan. Yeah, pero yun, masaya. Teleserye appearance, hello. Nung tinatanong ako ng mami ko, saan yung work mo bukas? May taping ka ba? Artista! May taping kami, mami. Ayun, masaya experience. And about sa, ayun, kalimutan ko to. Wala lang mo yan. May mga balalabong bagay na nagawa ka ba sa buhay mo na gusto mo, na pinagsisihan mo? Gusto ko sana na, galing no, i-connect niya sana. Gusto ko sana sabihin na hindi ako nagsisisi kasi lahat ng mga nangyari in the past made me who I am today. Pero syempre may mga bagay ka na sana, dapat hindi ko na ginawa. Pero ayun nga, if there are things that you failed na gawin, you just found one way not to do something. So kumbaga, nagkamali ka man, pero natuto ka naman. Alam mo na kung ano yung hindi mo dapat gawin, alam mo na yung mga bagay na dapat mong gawin. So, ayun. Meron, syempre meron. Wala namang perfect. Birthday ngayon ni Samuel B. Oo. And nandun ka sa birthday sa lubong niya kagabi. Yes. Ano siya, parang di ba may nakapagsabi sa akin na parang naging kuya mo siya dito sa showbiz. Crush ko talaga yun. Totoong buhay Pero niya bakit, naman yun. pero bakit wala pa kayong collaboration? Meron! Meron ba? Hindi, baka kasi hindi ko pa naano kasi bagong-bago. Nasa album niya, ang title ng song, sa bagong album niya, Sam 12, yung album ni Kuya Sam in celebration of his 12th year in the industry. Yung title ng song is Balang Araw. So, yun yung first ever collaboration namin. Yun lang. Bibigyan kita ng album. My Oh, so, God. nasa Spotify yun! Oh, it's okay, it's okay. And speaking of anniversary, alam niyo ba mga kapamilya na 5 years ago nag-audition si Casey sa X Factor. First time niyang 23. umarap sa 4 na judges ng X Factor. Exactly 5 years ago, May 23, 2012, nag-audition ako for X Factor. So, parang ano ko ngayon, parang 5th year anniversary. Galing. Ah, Congrats. ako ng 5 years. Abot pa yan ng 50 years. Galing ko pa rin yung suot ko, mas kulubot na ako. Pero ang isa sa nakakahanga kay Casey, hindi siya natatakot mag-experiment. Kaya talagang tatagal pa sa industriya. Salamat po. And speaking of tatagal, Dami na mag-segue! at ang susunod na magtatanong ay ang authentic na si Jude Cartalaba of Uniquely Pinoy. Mahilig din niya mag-experiment. Congratulations. Thank you po. Sa lahat ng intro mo, mas gusto ko yun. The authentic. Anyway, KZ, congratulations again. My question is, like, you mentioned kasi na with all the types that you lahat ng singers or singing artists na you've listened to is already an amalgamation of who you are. My question is, you also don't want to be boxed, diba? So,
how far would you go not to mute your unique singing voice? I'd go as far as I can. As long as binabackupan ako nila Sir Jonathan, nila Ate Cares. Kumbaga, I hope, I wish you guys know kung ano yung mga pinagdaanan namin. Pero, ayun nga, sila Sir John mismo alam kung gaano ako ka-hands-on with the content of my production numbers, the content of this album, yung kahit yung areglo, super hands-on ako. So, kumbaga, kasi my music represents me as a person. And if the moment calls for it, na talagang ilalaban ko at itutulak ko, gagawin ko yun. So, ayun, ganun ako as an artist. So, yun nga, as long as nandyan sila Sir Jonathan para suportahan ako at ipaglaban ako sa lahat ng mga bagay na sinasabi ko. Kasi, syempre, hindi naman lahat ng tao nakikita kung ano yung nakikita mo. So, ayun sila Sir John, palaging nandyan para ilagay yung sarili nila sa shoes ko. Parang pag Sir John, hindi ko talaga po nakukuha yung part na to. Parang hindi po talaga ako, parang ganyan. So, instead of just telling me na, huwag kang, hindi ganito talaga ito na. Ang ginagawa nila Sir John palagi, kumbaga tinitingnan nila ako, tinitingnan nila yung sinasabi ko, my perspective, at magkakaintindihan kami. So, ayun. I go as far as I can to push my music and to make my music as honest as possible. Na nakikita at naririnig ng mga tao kung ano ako talaga. Yun. Thank you. Thank you, Jude. Napaisip ako. Ano? May follow-up question lang si Malay Ethel. Gusto ko lang malaman kung sino yung mga nakasabayan mo sa X Factor. Si Marlo Mortel, kasama ko sa X Factor. Oo, sa mga hindi nakakala, Michael Pangilinan, Kedebon Colim, Alan Santa Maria, Daddy's Home, Jeric Medina, Katrina Velarde, ayun, madami. Sila Monique Luwalhati, madami silang mga artists na nakasabayan ko. Zendy, who's also with Another Label now, is also came from X Factor. Ganun, dami. Alisa, Kiano. At sino na nga ang host noon? Mga host. Ate Casey. Siya lang po yung host ng Casey Concepcion. At saka last na lang, ano yung tunay mo? What does Casey stand for? Christine Zenny. Yun po yung totoo kong pangalan. Thank you. Yes. Christine Zenny. Paano, Sir Jun? Kaya talaga ang pangalan ko, Christine. Zenny? Bagay. Kahit yung Zenny na. Hindi na lang busy yung malayo. Our next question will come from AV, Alexa Villano of Rappler. Easy ako, AB din siya. Naku-cut off guard po kayo sa niya, sa mga intro. The authentic AB. Grabe! The songbird. Okay. Casey, my question is, mention na rin naman yung X Factor and all. Looking back, 5 years ago to be exact, what is, siguro, sa dami probably ng changes na nangyari in your career, what was the one thing that you think really changed from the Casey that time to the Casey that you are now? I am more bold pagdating sa music ko. Kumbaga dati kasi, syempre naman parang gano'n naman pag nagsisimula ka, parang you tend to just follow what you are told to do. So, ng mga time na yun, parang feeling ko, ito yung molde ng isang singer na nakikita ng karaniwang nakikita ng mga Pilipino. Pero hindi ako akma sa molde na yun eh. So, kumbaga, sa mga unang taon, I tried so hard to fit in
para pag nag-perform ako, hindi ko bubuksan yung phone ko na ang dami kong bashers. Ano, iniisip ko dati, kailangan pareho kami ng buhok. Kailangan mataas yung heels ko para hindi ako masyadong maliit, ganyan. So, siguro, I have learned to embrace myself more and be bold with my music more. Yung kumbaga, kung ayaw ng iba, wala akong pakialam kasi ito ang tunay na ako, and I don't want to be just like anybody else because I believe I was made by God to stand out and to not fit in. Parang gano'n, yun yung palagi kong sinasabi na you are not going to please anybody but God. So just do your best and use your talents to glorify His name and to make people happy. Yun yung kailangan mong isipin. Yun, siguro. I'm not sure. I remembered asking Martin Rivera before, and he said that you're one of today's singers that he thinks is sort of changing the OPM scene. So what can you say about that? He said that a long time, I think last year, the year before, that you're one of the many artists who is giving a different spin for OPM music. Nakakataba naman po ng puso yung sinabi ng aking tatay. Pero, ayun, iti-take ko po yun talaga na encouragement and challenge para, ayun, ay, saya naman nun ang sarap naman nun sa pakiramdam. Sana nga maging good example ako sa ibang mga artists, ibang mga aspiring artists na nagtatago sa shadows kasi iniisip nila na pag hindi ko kayang gawin yung ginagawa ng iba, hindi ko kakayanin na mag-penetrate sa music industry, yung parang ganun. Kasi yun din ang nag-stop sa akin dati na hindi ako nag-audition after nung hindi na ako makabirit. Yun yung pumigil sa akin na hindi na mag-audition kasi akala ko hindi na pwede. But then, yun nga, yung isa sa video na napanood ko, sabi ni Will Smith, parang victory is beyond your fear. So kumbaga, pag nilabanan mo yung fear na yun at tinulak mo yung sarili mo dun sa bangin, mapupunta ka sa isang bagay kung saan ka mag-grow. So, ayun, sobrang gandang compliment, and sana nga makita ng iba pang mga tao and yung iba pang mga artists and young artists na aspiring na magkaroon ng opportunity sa ating sa music industry ay ma-encourage na subukan ang kanilang mga pangarap. And we have a good news. The Academy of Rock Singapore has plans of launching Casey's album in Singapore too. Congratulations, Case! International. World class. Kasi nga po, meron kaming, isa sa song ko dito sa album, With You yung title, is a collaboration I did with a British rapper na nandun na siya based sa Singapore. And yung Tagalog version nun, which is Sayo, na translate ni Sir Jonathan, ay meron din akong ka-collaborate na Filipino na rapper, pero based din sila lahat sa Singapore. So ayun, ilo-launch namin yung album doon, yung single din ipopromote namin doon. So, Congrats, Case! Things are going great for you, huh? Congrats! Yeah. Tito Nestor, sige po. What does it mean when you launch that album in Singapore, the Academy? What does it mean? Syempre po, yung reach ng music industry natin, hindi na lang para sa Pilipinas eh. Kumbaga, hindi naman first time if ever, like sila Kuya Christian Bautista, sila Ate Juris, na-penetrate nila ang music industry ng Indonesia, Thailand, and ganon. And if ako yung gagamitan ng Panginoon para ma-penetrate ng OPM ang Singapore, then ayun. Saka yung push na gagawin po sa Singapore, for the Singaporean audience talaga, hindi not for the Filipino communities there. So, yun, ipupush yung album nito ni Casey as an international release na ipopromote doon sa Singaporean audience. So, maganda pong break for her. But the songs will be the same. The content of the album will be the same. Iba po yung single for Singapore. It's the collaboration with a British rapper based in Singapore po. So, parang ganun po yung magiging strategy doon sa promotion. So it will contain an all-English lineup? Inaayos po namin, syempre, yung
may songs na meron kaming... Nandun pa rin po yung Tagalog, pero Oo. yung ipopromote na single, English, sa Singapore. So it's a different single for Singapore. Nawala dito sa local. Nandito din po. Yung With Yung You, With You featuring Reco Viewer Studio Singapore, yun po yung ilo-launch doon. Tapos yung dito sa Pilipinas, yung Sayo. Yun, Sayo yung title. So the same album. Yeah, the same po. Thank you, Tita Nestor. Our next question will come from a theater actress and a contributor of PEP, no other than Trixie Dav. Hi. Hello po, I love your lipstick. Thank you. I love your eyeshadow. It's so pink. Thank you so much. Kumikit, thank you so much. So you mentioned before that one of the present lessons you have is that you learn to love everything about yourself, diba? Your uniqueness. So what's your favorite body part? And why? I think my eyes. Kasi, wala lang. Kahit naman sa ibang mga tao, I think, lahat ng nararamdaman mo as a person, nilalabas mo sa iyong mga mata. Kahit na sabihin mong masaya ka, nakikita sa mata mo pag malungkot ka. So, ayun. I think eyes. Kasi doon nakikita yung totoo kong pagkatao sa iyong mga mata. Wow! Okay, growing up, I did not grow up actually. I grew up as a person inside, but physically, I stopped when I was like 10 years old. It stopped. So, nung bata ka pa, mahilig ka na talaga kumanta, or did you ever see yourself in another line of work? 3 years old pa lang ako, kumakanta na ako, and growing up, pangarap ko talagang maging singer in front of the television. Pangarap kong makapag-travel around the world para mag-perform sa iba't ibang stages. Pangarap ko talaga yun. Siyempre, medyo umatras lang ako sa pangarap ko yun. Noon nga yung nagka-problema ako sa throat, and then I decided to just focus on my studies. Tapos yung course ko pa is not even art-related, not even music-related. So kumbaga parang pangarap siya talaga sa puso ko. Pero nung medyo mas tumanda na ako, medyo mas sinasabihan ko na yung sarili ko na there might be a probability na hanggang pangarap mo na lang talaga yan. Pero, ayun, it was really my dream. As in, kumakanta ako in front of the mirror, imagining myself na nasa TV, nasa ASAP. Ganun. So I've noticed your clothes, your hairstyle, even your makeup. It's as edgy as your singing style. So, bakit siya gano'n? I mean, do you is that your personal style, or do you have a stylist? I have a stylist, pero lahat ng dinadamit nila sa akin din dumadaan. So, kumbaga, if hindi, pag feeling ko, hindi nire-represent ng damit na yon ang personality ko and ang music ko as a person. The same goes with my makeup. Kung feeling ko, hindi ako yung makeup, sinasabi ko sa kanila. So, kumbaga, kung ano yung look ko ngayon, it's a collaboration of not just my makeup artist and my stylist, pero kasama din ako dun, and also with my management. Tinitingnan nila kung okay, ganyan. So, ayun. Gusto ko kasi yung look ko, yun nga din yung struggle ko in the past years kasi, di ba ngayon sinasabi ko, merong mold ng singer sa Pilipinas dati na dapat kung singer ka, nakagaon ka, big curls, makeup mo ganito, putok na ganito, ganyan. Tapos, hindi talaga umaakma sa akin Yung parang tinatry ko naman, I tried so hard. Yun nga, I tried so hard na pag kumanta ako, yung talagang very prim and proper. Pag nalunod na ako dun sa kanta, nakagaon ako, tapos nagrarap ako, sumisipa-sipa akong gano'n. So, hindi nagja-jive. Naguguluhan yung mga tao na, ba't ganyan yung itsura niya? Tapos nagrarap siya, sumisipa-sipa siya. So, nag-struggle ako doon. And then, yun nga, blessing na din na I found the perfect team na gumagawa sa akin ngayon. And, ayun, ito kung ano ako inside, this is the representation of what it is. So, ako talaga yun. Kahit yung buhok ako yun. Tapos tinutulungan nila ako. Sila yung naghahanap, nag-outsource and everything, naghahanap ng designer, stylist, makeup artist. So yun, team mesmerized.
Thank you. Maganda naman, di ba? Yeah. Ano naman kasi, di ba? Actually, gusto kong hiramin ni Jude. Saan po ba dito? Mabango naman. Mabango naman, mabango. In fairness, bago mo, kakagawa lang. Designer. Di para sa'yo, papadry clean na lang mo. Nakakaya naman. Ayoko ng alimuko. Hoy, issue! May ganun ba? Pinagpahiram ba sa'yo ng damit na Meron kasi siya kaaway sa... Pero sa ibang press con niya. Okay, we are down to our last 2 questions. At isa sa magtatanong ay ang millennial na si PJ from page1.com. PJ? JP. JP pala. Tagal natin mag-aalaga sa JP pala. Okay, hi Casey. Congratulations sa bago mong album. Hello. Thank you so much. So, yeah. Thank you, PJ. Okay, gusto ko lang malaman kung sino yung nagbansag sa'yo ng Soul Supreme. Ang aking manager sa Cornerstone, si Sir Erickson Raimundo. Kasi nga, every time nagpo-perform ako, hindi naman masama, pero yun ang palaging pakilala sa akin is X Factor Grand Winner. Parang na-feel na din nila Sir Erickson yung need na magkaroon ako ng title. So ayun, bigla niya lang tinag sa akin. Anong feeling mo pag sinabing Soul Supreme? Tapos ayun, doon na nag-start na. Pinapanindigan ko talaga Soul Supreme. Yeah. Justify naman actually. I always try my best to justify. Since you're changing, or you're alternating na yung genre mo, saan patungo yung career? Parang saan patungo yung ano natin? Yung main goal ko talaga as an artist, as a singer, and sinusuportahan ako ng aking label and management. The ultimate goal talaga is to represent OPM internationally. So, lahat ng hakbang na pwede natin gawin to make people outside of the Philippines listen to our music na nagawa namin. And So, ayan yun. actually, hindi ko lang ma-reveal pa in full yung details, pero meron kaming initiative na, merong top secret plan na gagawin kami later this year na maglo-launch sa kanya sa international stage. Tapos babalik lang. Dun sa may duet niya with your boyfriend si TJ. Yung ikaw at ako pa rin yan. Can you share some behind the scenes? Na-record niyo ba yung together? Yes, na-record namin siya together. Nung sinulat talaga siya ni TJ, hindi niya matapos-tapos. Tapos pinarinig niya lang sa akin, ano ba akong tulungan? Kasi wala daw talaga siyang nasusulat na second verse and then bridge. Tapos sabi niya, can you help me out? Tapos nung una, medyo nagdadalawang isip pa ako kasi nga, I write songs but hindi ko pa ever na-try magsulat ng kanta na may kakolaborate na kasulat. Tapos boyfriend ko pa, magaling siyang magsulat ng kanta. So na-pressure ako na baka hindi ko magawa yung ina-ask niyang gawin ko. Ganun. So ayun, ang sinulat ko doon yung second verse and then ginawa ko yung mga busisan namin, yung mga yun yung naging part ko dun sa kanta. Second verse, tapos mga busisan. Tapos sa kanya yung chorus and first verse. Hati yun. Pero wala ka pang nagagawang song for him. Ako, for him, parang di niya naman ako kailangan dun sa part na yun kasi si TJ parang si Ate Yeng yung mabahing lang may kanta na. Parang si Sir Jonathan, may kanta na agad siya. Ganun. So, ayun. Or if ever, anong title? Sige, ano lang. For him, ako ang kakanta, siya ang kakanta. Ikaw. Ako ang kakanta for him. Arte. Kasi mas magaling ako magsulat ng malungkot na kanta kasi kaya pag mga love song, masyado akong nachichisihan magsulat. So, mahirap. Yun yung mas mahirap magsulat for me ng masayang kanta kaysa sa malungkot. Siguro yung pinakauna kong sinulat na kanta na kasama sa aking first album, yung Love, Love, Love. Yun siguro. For TJ. Thank you. Congratulations ulit. Thank you. Thank you, JP. Okay, ang ating huling magtatanong. TJ.
Eto, mabahing lang, nakapag-upload na. Walang iba, kundi sa... Bomba! Correct. Manong Ted Claudio of Wazzup. Thank you. Napaghandaan talaga yung mga intro ngayon, in fairness. Handa-handa. Yung ano talaga, hindi nyo aasahan. Dapat si Kiro may intro din. Hi Casey. Hello po. Congrats sa digital concert and this second Maraming album. salamat po. So tanong ko lang yung two of the songs here sa album you have written and the lyrics and also composed the songs. So paki-kwentuhan mo lang kami like how did you come up with the lyrics or of the songs? Ano yung inspirations mo or ano yung mga hugot mo? Yung first po, words lang yung sinulat ko doon, like yung sa interlude. Kasi nag-usap kami ni Sir John. Sabi nag-send si Sir Jonathan ng tracklist. Sabi niya, please, parang mas maganda kung meron tayong pang-intro bago yung first song which is Labo. Tapos sabi niya, pwede ka pa bang magsulat ng intro? Na parang spoken, na parang ganyan. Tapos ayun, nagsulat ako, sabi ni Sir John, ibase mo dun sa storya ng buhay mo, kung bakit ganito yung music mo ngayon, anong nangyari, ganyan. So sinulat ko, pero I didn't want it to be dragging na masyadong malungkot, ang drama-drama. So kumbaga, naghanap kami na pwedeng, nagpagawa si Sir Jonathan ng areglo kay Sir Kiko Salazar, na pwede kong lapatan ng words. So ayun, yun po talaga based on what happened to me, kung anong nangyari sa akin dati, nung nagsisimula pa lang ako, until now, ayun. Tapos yung sa halik na lang, yun nga po, sabi ko, it was based on a personal experience. When I wrote that song, sobrang fresh sa akin yung pakiramdam, yung pain. Tapos parang isang upuan ko lang siyang sinulat. Tapos yung mismong lyrics na yun, nilagay ko sa harap ng piano. Tapos on the spot ko siyang ni-record, ginawa ng tono. So, ayun, yan po. Kumbaga, sinulat ko lang talaga yung lahat ng nararamdaman ko. Kaya kung papansinin niyo yung lyrics, walang, yun nga, sabi ko, walang sugar coating, walang mabulaklak na words. Yung mismong, kung ano yung ibig ko sabihin, yun yung mismo kong sinabi. Walang pagtatakip na kahit ano. Thank you, Casey, and congrats. Thank you po. Thank you. Sir John, any message to our friends from the press? Ayan, again, thank you po sa support ninyo sa album na ni Casey. We're very proud of this album. Bawat kanta po talaga pinaghirapan namin, tinutukan namin, iniyakan ni Casey. Di ba may mga ilang songs dito na umiyak ka? Oo. Kahit nga po yung halik na lang, chinanel ko yung nararamdaman ko in the past. Tapos dumating ako dun sa studio ni Sir John na umiiyak na. Wala pong song na nilagay kami dito sa album na hindi kami masaya or hindi kami nag-creatively agree. So talagang very collaborative po yung naging process namin dito. Maraming songs na binilikan kami ng ilang ulit para talagang sumakto sa tunog, sa tunog at sa concept ng album na gusto namin gawin ngayon. So talagang sobrang proud po kami sa album na to, Casey Soul Supremacy. Nawa po pag pinakinggan niyo yung buong album, mag-agree kayo sa sinasabi namin. And I'm just so proud of this album. Salamat po sa support. Thank you. And of course, Soul Supreme, Casey. Maraming salamat po for coming at maraming salamat po sa mga tanong ninyo. Sana po inasagot ko po ng maayos. Ayun po, sana ma-enjoy nyo yung content ng album. I'm sure ma-enjoy nyo kasi maraming kanta dyan ng baka first time yung madaming klase ng kanta dyan na first time yung maririnig, and we worked so much, so hard for the content of the album. Even yung cover, yung mismong album, isipan talaga ng pinagdebatihan namin lahat yan. As in, ilang iyak at pawis at kulang na lang dugo ay inalay na namin para sa album na to. So, ayun po, maraming salamat for At ayun nga, gusto ko din magpasalamat sa aking management, Cornerstone, Star Magic, ABS-CBN,
Star Music for giving me another opportunity to share my music with the world. Sir Jonathan, kasi binibigyan niya ako palagi ng creative freedom. And at the same time, ayun nga, he allows me to show my insanity sa music. Pero nire-remind niya din ako na may mga bagay na kailangan kong intindihin. So, ayun. Tsaka sa mga songwriters po, maraming salamat for giving me the honor. Wow. Na kantahin po ang inyong mga sinulat na kanta. Ayun po. Meron po sinulat na kanta dito si Sir Glock 9. Kung papakinggan niyo po yung album, yung song is 7 minutes and 30 seconds long. And may ano pala, yung biggest hit ni Casey, of course, Mahal Ko o Mahal Ako, merong sequel dyan. Di ba? May sagot sa Mahal Ko o Mahal Ako. Yung song po na yun is Para malaman nyo na kung kung sino ang ano tatang yun. ko talagang piliin. Yun, no? Nandyan sa album na Ang yan. sagot po, ang answer song dun sa Mahal Ko o Mahal Ako, siya'y darating. Composed din ni Edwin Moroliano. Kung sino sa lahat ng mga nagtatanong, paulit-ulit ilang taon na. mahal ko, bagong-bago. Nandun yung sagot sa siya'y Yeah, darating. then yung sagot po ay nasa second album ka na. So malalaman niyo na kung sino yung dapat yung piliin. Galing! Congrats! Mark my word, magpa-platinum to. Congrats, Ilan po Casey. ba yung kukunin niyo? Bibilhin ko lahat. Maraming salamat po. Thank you, Star Congrats, Music. Thank you, Casey. Sir John. John, thank you Congrats, so Casey. much. Salamat po. Thank Maraming you. salamat. Thank you so And thank you much. to all our friends from the press, to all our editors, to Manay Ethel, the Dean of the Philippine Entertainment Industry, sa ating mga kaibigang online writers, bloggers, TV crew, and syempre ang mga highest paid employees ng Star Events and Star Music. Star Music, Ayan, of course. Sino ba makakalimot kay Cares Caballero? GeForce ka resto. Correct. At sa ABS-CBN Corpcom, thank you so much mga kapamilya. And ang ating mga admin sa Kapamilya Facebook fan pages, Brian, Nico, Tom, and Mark Francis. Thank you for joining us this afternoon.